Hello everyone! Welcome or welcome back here on my channel. This is me once again, Teacher Jinjin, your virtual teacher here on YouTube. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Kung gusto mong mag-advance learning sa inyong mga topics from first quarter hanggang fourth quarter, feel free to visit our playlist. Kompleto lahat yon. Okay? Let's get started! Magandang araw, mga minamahal kong grade 8 students. Sa video na ito ay tutulungan ko kayo sa inyong learning task number 3. Change the following into the form f of x equals mx plus b. So, napag-aralan na natin yung slope intercept form nung first quarter, diba? Parang ganun lang din siya, pero f of x nga lang yung ginamit dito. Yung ginamit kasi natin dati, that is y equals mx plus b. Ibig sabihin, maiiwan lang yung y dito sa left side. So, pag trinanspose natin si negative 3x sa kabila, magiging positive 3x. Then, kopyahin yung positive 7. Then, palitan na natin ng f of x yung y. So, magiging f of x equals 3x plus 7. Ito na yung standard form natin. Okay? Number 3, negative x plus y equals 5. So, maiwan si y. Transpose natin si negative x sa kabila. Mag-change ng sign, magiging positive x. Then, kopihin si positive 5. Then, palitan na lang natin to ng f of x equals x plus 5. O, diba, madali lang. Then, dito naman, sa so number 5, 3x plus 2y minus 4. So, paano naman ito? That is 2y equals negative 3x. Then, ito magiging positive 4 kasi inilipat natin. Then, para makuha natin yung y, i-divide natin both sides by 2. Then, negative 3 over 2 x. Then, 4 divided by 2 equals positive 2. So, the final answer is y equals negative 3 over 2 x plus 2. At ang standard form naman niya is f of x equals negative 3 over 2 x plus 2. Dito naman sa number 2, 3x plus 6y equals 9. So, ang iiwan lang natin si 6y lang. Tapos, ilipat natin si positive 3x. Magiging negative 3x naman siya. Then, kopyahin si positive 9. Ngayon, kailangan natin ay y lang. So, i-divide natin both sides by 6 para makancel ito. Then, y is equal to negative 3x divided by 6 equals negative 1 half kasi negative 3 divided by 3 equals 1. 6 divided by 3 equals 2. Then, kopyahin yung x. Then, 9 over 6. Anong pwede nating i-divide sa kanilang dalawa? 3 then So, 9 divided by 3 equals 3. Over 6 divided by 3 equals 2. Then, palitan natin ito ng f of x equals negative 1 half x plus 3 over 2. So, ito na yung final answer. Okay? Number 4, we have y plus 7 equals negative 3x. So, itira natin si y, then kopyahin si negative 3x, transpose natin si positive 7, magiging negative 7. So, ito na yon, then palitan lang natin ng f of x yung y, negative 3x minus 7. So, ito na yung standard form ng number 4. Okay na? Mga anak, kung nakatulong ito sa inyo, please like this video at mag-comment na rin kayo sa baba. Kung gusto ninyong panoorin yung susunod na learning task, i-click nyo na lang sa end screen or hanapin nyo na lang sa playlist natin. Alright? Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag-aral lang mabuti. God bless you all and goodbye!